Nagbisita sa probinsya ng Antique ang bago nga Regional Director kang Department of Social Welfare and Development Office. Sa persona ni Director Minda Brigoli, tana nagtalos kay Director Teresita Rosales. Una na dyan nga pagbisita sa probinsya matapos mag-asumer ka ng pwesto bilang direktor. Tana ginsigalaw ni Governor Sebastian Perez kang ni Vice Governor Rodora Cadiao kang Lunes nga adlaw sa ginapatigayon nga flag raising ceremony sa bag-o nga Kapitolyo. Ang ana pagbisita sa probinsya amo ang paglantaw ka mga programa nga naumpisahan ni Anay Director Rosales kag pagpresentar ka mga bagong nga programa kang DSWD. Hand in hand with the national, yung kaya Director Tess Rosales, ay titingnan natin kung paano natin yon magpapatuloy at mabigyan pa ng dagdag na pagserbisyo. Dahil alam natin ay hindi tayo dapat humihinto because our people need our services, specifically those that requires the basic necessities in life. Sa ngayong araw na ito, hindi lamang ho yung aming presensya dahil nag-host ang ating PSWDO ng dalawang ating rampa para sa ating differently abled persons na we were told na kailangan dapat na mailagay sa isang napakagandang kapitolyo ng Antique dahil ito ay pangangailangan, lalong-lalo na sa isang sektor na mahal din ng Department of Social Welfare and Development. Anaman gintipon ang mga Municipal Social Welfare Officer kang 18 ka banwa sa probinsya. Nagbisita man tana sa darwa ka banwa amo ang bugasong kag ani nii sa implementasyon kang Pantawid ng Pamilyang Pilipino Program ukon for Peace. Para sa Co-Patrol, Peter Saldivar.